So yun na mga brad at sis, na balik na naman tayo. Okay, so yun. So ngayon, files naman tayo, no? At gaming files, no? Hindi siya eche-bureche lang, no? So gawin po natin kasi namumura na yung channel natin, no? At hindi na siya kagandahan. Pag umabot ng 10 likes tong video na to, ilalabas ko po to sa comment section. Yan, sa ilalim. Sa kung saan kayo magko-comment, no? So, ilalabas ko po siya ito. Pag umabot po ng 10 likes, 10. Okay, so 10 final na yan. 10 likes, no? Ilalagay ko po ito, no? So, yan. So, for Sun, T50 up or pamos. For Sun, yung free YouTube ng Sun, no? Yung may 10 pesos ata na magpapaload kami for YouTube. Yan. So, yan, may tayo dyan. So, Globe TM, dyan yan, GS50 to consume the 2GB free to access any sites and apps. So yun, so may Globe tayo, Sun at Smart. So wala pa tayong TNT at TNT lang pala. So try nyo lang yung Smart, no? At mag-work siguro yan sa ating malupitang TNT, no? So try nyo lang yan. So tutuan ko pa kung paano mag-download nito, no? So click nyo lang yung link mamaya pag umabot po ng 10 likes, no? Okay, 10 likes lang po. Okay, kasi ang channel natin bumababa na po yung hindi ko pa ito mapapatuloy pag So ito po yung creator niya, no? So yan, i-message lang po siya, no? So salamat po dahil shinare niyo po ito sa amin. Ayan, so TechV official sa messenger yan, so i-click nyo rin yan kung gusto siya message, no? Particularly at this no? Yan, so gaming files for Globe Team or Sun and Smart. So low ping po siya, 75 to 90 ms. So maganda po siya sa pag nag-EML ka, no? At best for online games. Yan. Click nyo lang po yung test na ba yung ganyan. So Sun ako ngayon, no? Kasi idadami kong Sun ngayon, no? Kasi T50 up promos, no? So ito yung kailangan natin yan. Okay, so wait lang tayo, no? Wala akong signal, no? Nakikita nyo naman, wala akong signal. Ito lang yan. So depende talaga sa lugar, no? Kung paano nyo i-download yan, no? Okay. Saan lagi? Hanggang dito. Kung natin to, no? Hindi. Mali. Kung natin muna, no? Kasi bagong ano daw to, capture server, no? So makikita yung creator dito, no? So hindi ko alam kung bakit. Kasi ito siguro na siya. Click lang natin to, no? Pag Sun ka at i-click niya. Pag Globe or Team, click mo din yan, no? So yan, ito natin. Lumabas na yun, download na agad, no? So yun na po na mga predecessors na. So 10 likes, no? I-like nyo tong video para ma-post ko to sa ating malupitang comment section dyan sa baba, no? At yun lang, at bye-bye. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a regular